The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa ating tabang medikal. Isang street sweeper ang dumulog sa ating programa. Ang inaing ni Renel Ferrer na mula pa sa Puyodoran Albay ay ang kanyang 3 taon nang iniindang pagliit ng kanyang 2 binti at paa. Ang kanyang kwento, panoorin po natin ito. Ako po si Renel Ferrer, taga Barangay 5, Puyodoran Albay. 27 anyos na po ako. 2 taong ko na po yun yung pigtitio sa ining namamatian ko. Taong 2023 yung pigbuat ko sa basura. Tapos 2024 ko na minati, so talagang paluin na talaga, so alos di na ako makatindo. Nagpunsya, nagmamanhid lang banda digdi ko sa may baba. Pang pinabayang ko lang, tapal-tapaling daw na pagod ako madadara. Hanggang sa siguro mga 3 bulan nag-agi, talagang di na ako nakatindo. Po ma'am na pang ko dahi pong kusog, halos pagpipirat ko pong magtindo, mapagalon ko. Dahi po kaya pagdaing alalay. Nagatrabaho po ako dyan sa market. Utility po ako. Ay binuhat po akong sa dasakong basura nali po sa kanal. Tapos so kanal, di na nagabalda so tubig. Kaya pinarsa ko talaga linigon so kanal. Kaya sabi ko, loy-loyan ko sa naman. Kaso talagang hindi ko kinaya sa dasakong iangat. Magangani ako sa tumadismahin ng pagbuhat ko. Biglang puminitik so banda didi ko, kinabaga nagmanhid. Pinabayang ko lang po. Hanggang amo na po na mamatian ko. Mas lalo din ako gado ma'am nung nagkayo di bagyo. Nagkuan ako, nag-CR pa na ako. Nauda na akong balance sa ning banyo. Buminag sa kwa di. Kaya naman, amo na to, mas lalo na lugod naglala. Di na talaga ako nakatindog. Tanong mo na, kapag kukuan pa man ako, nakapagloy-loy pa man ako dyan, nakapag-agi-agi pa man ako, nakakabitsan ako dyan sa tubo. Maski pa pa naiwag ko sa tail ko. Nga na, amo na ani, maski ikuan ko siya. Pero naiangat ko siya ma'am, pag dyan ako sa igdaan, naiangat ko siya. Pero pag nagtitindog, sibot na talaga. Pero siyang itindog, sige na niyang kubog-kubog, magibog. Talagang wala ako pahingalo dyan sa market nung nagatrabaho ako. Magpun mo yan ma'am ni minsan, nagbaba ako dito sa balay, alas 3 ding maaga. Uli ako sa mga banda na mudto na. Minsan alas 9, alas 10 ako sa. Tapos balik naman ako sa pagkahapon. Hanggang Domingo tabi yan ma'am. Ang trabaho ko sanda ako sa palya. Amo nagada din nga ni ma'am Sophia sabi na nasubran sa igos. Ngasa nga na po ma'am, talagang hindi na po ako nakapag-agi. Amo sana di tabi ma'am, hindi naman sana ako sa pinakasirong sa balay ko nakapag-iwag-iwag. Nakapirambis naman po akong patsikap sa ospital. Alos po, di nila matukoy kung ano talagang pinaka-kwasa na mamatian ko. Tanga na po, gusto ko manggilayon po ma-check up ang gilayon. Sabing, maski pa pa no, maraman ko kung ano talagang pinaka-kwasa na mamatian ko. Mabulong po ako. Sana makapag-agi manggilayon po ako.
At yan ang panawagan ni Tatay Rinel patungkol sa kanyang kalagayan. At para sa detalye, makakausap natin mismo si Rinel Ferrer mula sa Piudoran Albay. Magandang hapon po sa inyo, Rinel. Magandang hapon po, ma'am. Kumusta ka ngayon, Rinel? Kumusta ang kalagayan mo? Parehas pa naman po ng dati, ma'am. Sa ngayon po, ma'am, medyo nakakatayo naman po ng konti, nakakalakad ng konti. Kaso, yung ano ko po, ma'am, yung likod ko patuloy pa din po naman sumasakit. Mga ilang buwan or taon mo na itong iniindang sitwasyon mo, Rinel? Sa 3 taon na po, ma'am. 3 taon. Sa loob ng Opo. 3 taon, nakapatingin ka ba sa doktor? Opo, ma'am. Nakapatingin naman po ako. Kailan yung huli mong pagpapasuri sa doktor? Yung 2024 pa po, ma'am. 20? 24. Nung isang taon. Opo, ma'am. Okay, ano yung sabi ng doktor? Ano daw yung diagnosis at kumusta daw yung kalagayan mo? Yung pang ko po, ma'am, na yung nakapagpa-extra po ako, ma'am. Yung sa bandabaywang ko lang po, ma'am, yung na-extra. Yung sa likod ko, hindi naman po, ma'am. Okay. Napuli na po ng ano ko na may bukol pa pala ako doon sa may bandang taas sa likod ko. Rinel, kumusta yung ano mo ngayon, yung sitwasyon na dahil sa kalagayan mong yan, paano mo na itatawid yung pang-araw-araw? Tulong lang po ng kapatid ko po, ma'am. So, sa tulong ng mga kapatid mo, Ito, ma'am. aside sa kapatid mo, sino pa yung mga naaasahan mo, Rinel? Yung ang nagkukuhan lang po sa akin, minsan, yung kapatid ko, na babae dyan sa may Baanawan, sinusuporta naman po ako sa pagkain. Tapos yung minsan naman po yung asawa ko dyan sa Maynila kasi may karamdaman din po yun. Sinusuporta naman po ako kahit konti. Okay. Kayo ba ay may anak na, Rinel? Kung po, ano to, may Mr. Father po ako, dalawa po yung kuha namin. Kumbaga po ako yung pangalawang tatay doon sa dalawang niyang anak. Okay. Bago pa man nangyari itong pagkaka-aksidente mo, ano yung dati mong trabaho? Street sweeper po ako doon, ma'am, sa market. Ano? Street sweeper po ako. Tagawalis po ako Okay. sa Street palengke. sweeper. Okay, Opo. street sweeper. So, posible ba na dahil sa iyong trabaho, syempre ang paglilinis, talagang mahirap na trabaho yan. Nakatayo, nakaupo, nakatuwad, lahat na lang ginagawa mong posisyon, kaya mahirap talaga. So ngayon, maaari ba na nang dahil din dyan, kaya lumambot yung buto mo? Ano sa tingin mo, Rinel? Yung umpisa po kasi nito, ma'am, may binuhat akong basura na isang sako dun sa kanal. Para pong may lumagatok dun sa may likod ko, hinayaan ko lang po kasi hindi ko naman po alam na magiging ganito. So, malambot yung buto mo, kaya siguro ganun ano, na sa sobrang bigat nung hinila mong sako, ay ganun na lang yung nangyari sa yung buto. Ngayon, huminto ka na sa pagtatrabaho, tama? Opo, ma'am, huminto na po ako. Okay, so paano mo natutususan aside doon sa nababanggit mo na binibigyan kang tulong ng mga kapatid mo? Aside doon, wala na talaga ikaw na napagkukunan pa ng pang-araw-araw na pagkakakitaan? Wala na po, ma'am. Okay. So, Rinel, lumapit ka sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano yung kagustuhan mo na may abot na tulong sa'yo, Rinel? Gusto ko lang naman po, ma'am, na makapasika po ako. Na-strike po yung likod ko. Hindi naman po, ma'am. Okay, so dahil medyo matagal-tagal na din nung huli kang nagpasuri sa doktor, ang gusto mo ngayon, mapacheck upan ka sa muli. Opo. Okay. So makinig ka, Rinel, ano, dahil para sa maaring matanggap ng tulong mo, nasa kabilang linya na ng ating telepono, si Ma'am LB Sideño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB.
Yes, good afternoon. Okay, Ma'am LB, nasa kabilang linya ng telepono itong si Rinel at humihingi siya ng tulong na kung pwede daw ay mapasuri siya sa doktor dahil medyo matagal-tagal na din o isang taon na din ang nakakalipas nang huli siyang nagpatingin sa doktor. So ngayon, Miss LB, maaari po bang matulungan ng Ako Bicol Party List si Rinel para mapasuri sa doktor? Yes po, ma'am. Ang gagawin lang po ni Tatay Rinel is magpapakuha uli siya ng referral sa RHU since matagal na po yung last check-up niya dito sa amin. Dahil muna siya sa RHU, pare-pare siya dito para po mabigyan natin siya ng tamang gamot o tamang laboratories ba na kailangan niya. Okay, so ang dapat niyang, ang una niyang gagawin ay kumuha siya ng referral sa RHU at dadalhin dyan sa opisina mo, Miss LB. Yes po, kukuha muna si Tatay ng referral sa RHU nila sa lugar kung natagasaan siya. And then dadali niya dito sa BRSMC para ma-check-upan siya dito. And then mabigyan siya ng tamang gamot ba or tamang mga prescription ng doktor kung anong talagang dapat na kailangan gawin sa kanya. Okay, so the moment na matingnan siya ng doktor at magawa niya itong lahat na, maibigay niya lahat ng kinakailangang dokumento, halimbawa, merong gamot na kakailanganin at merong kakailanganing laboratorio, isa sa ilalim sa laboratory, matutulungan po si Rinel ng Ako Bicol Party List. Yes po. Basta pagka lahat na po naman available na serbisyo sa atin sa BRSMC, pwede natin ibigay ng libre kay Tatay Rinel. Ayun. Wala siyang babayaran. Okay, so ano pa po yung kailangan or aasahan na proseso po ni Rinel patungkol po sa libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List, Miss LB? Yun lang po yung kailangan niyang dalhin. Referral po from RHU. Valid ID niya. Yun lang ang kailangan niyang dalhin sa amin. Okay. So Rinel, napakinggan mo si Miss LB. Kailangan niyo lang daw po humingi ng referral sa RHU at dalhin ito sa kanyang opisina. At lahat po ng kakailanganin niyo kung may gamot at kailangan niyong isailalim sa laboratory examination ay sasagutin po ng Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Maraming salamat po. Opo. Maraming salamat, Miss LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Salamat. Thank you so much. Yes po, God bless. Okay. Rinel, handa ka na ba na magpatingin sa muli sa doktor at para malaman kung ano yung kalagayan mo ngayon? Opo, ma'am. Handa na po, ma'am. Okay. So, naiintindihan mo yung sinabi ni Miss LB, kukuha ka ng referral, tapos dadalhin mo ito sa kanya para tuloy-tuloy na kung ano yung mga susunod na proseso. Opo, ma'am. Okay. So, ano yung pakiramdam mo ngayon, Rinel? Masaya po, ma'am, kasi tagal ko na po hinihintay ito. Opo. Na sana po matsikapan po ako ulit. Opo. At umaasa po kayo, Rinel, na pag kayo po ay napatingnan na sa doktor, nakainom na po kayo ng gamot, isinailalim kayo sa mga laboratorio, ay umaasa po kayo na babalik po sa normal ang inyo pong kalagayan. Opo, ma'am. Opo. Sana nga po. Opo. So, huwag kayong mag-alala, Rinel, dahil aalalayan po kayo ng aming team para naman po ay ito pong kagustuhan nyo na mapatingnan po sa doktor ay mangyari po. Opo, ma'am. Opo. Matanong ko lang, Rinel, kasi sabi mo kanina, si Mrs. ay nasa Manila nagtatrabaho. Opo, ma'am. Opo. So, kumusta naman yung buhay niyong pamilya? Kumusta naman yung pamilya niyo, Rinel? Ayos naman po, ma'am. Kahit po malayo yung asawa ko, kahit pa paano po, ma'am, nabibigyan naman din po ako ng suporta kahit ko paunti-unti. Okay. So, wala ka bang balak na pauwiin si Mrs. para siya na mismo yung mag-asikaso sa'yo? Sabi po niya, ma'am, by December daw po, ma'am, uuwi daw muna siya. Ayun. So, by December, uuwi daw siya muna para asikasuin kayo, Rinel. Opo, ma'am. Okay. Nababanggit mo na meron si Mrs. na 2 anak sa una. Tama? Opo, ma'am. Okay. Kayo, bakit wala kayong anak ni Mrs.? Dati po, ma'am, kasi naoperahan yung asawa ko po, ma'am, dun sa Biate, sa yung mayoma po, ma'am. Tinanggalan siya ng matas yata yun, ma'am. Okay.
So, si Mrs. ay dati nang may kinakasama, tama? Bago pa man kayo nagkakilala? Opo, ma'am. Opo, ma'am. Okay. Kaya meron na siyang 2 anak at nung kayo ay nagsama na, nagkaroon ng sakit si Mrs. kaya hindi na kayo nagkaanak? Opo, ma'am. Opo. Gaano nakatagal kayo ni Mrs. na nagsasama? Magkukuha na po, ma'am. 15 years na po, ma'am. 15 years. 15 years. Wow, medyo matagal-tagal na yun, ano? Mahabang taon na yun. Kasi pag ganong sumobra na kayo ng 10 taon, ibig sabihin matatag na ang inyong pagsasama. Opo. Kumusta naman si Mrs. noon na hindi pa kayo nagkakasakit? Masikaso naman po yung asawa ko. Kaya lang po, talaga po nagpursige siya na magtrabaho sa Maynila dahil lang po dito sa bahay namin na gusto niya magpaayos. Ilang taon na din si Mrs. na nasa Maynila at nagtatrabaho? Nagkukuha na po, ma'am, kasi nung nandun siya, nagkasakit din po siya. Nagkaroon siya ng bato sa abdo. Kaya yun naman ang kinukuha ko. Nung nakitatrabaho naman ako, nagsusuporta naman doon ako sa kanya doon sa Manila, pagkuha niya ng damo. Pumasok ba sa isip mo, Rinel, na kung hindi sana nangyari ito sa'yo, ay sana kasama mo ngayon si Mrs.? Opo, ma'am. Kasi mas gusto ko nga po, ma'am, nandito siya eh. Miss na miss mo na din si Mrs.? Opo, ma'am. Okay. Nababanggit mo, Rinel, na by December, this coming month, uuwi na si Mrs., tama? Opo, ma'am. Opo. Eto ba, pansamantala lamang na uuwi si Mrs. or dyan na talaga siya mag-stay? Kasama ka? Siguro po, ma'am, pansamantala lang po, ma'am, kasi nakakuha siya dun sa amo niya eh. Okay. Nakakontrata siya pagkatapos nung inaalagaan niya. Makabalik kasi Koreano po yung amo niya eh. So, ang pinaka-importante, Rinel, kahit malayo kayo ni Mrs. sa isa't isa, yung pagmamahal ninyo ay intact, di ba? Opo, ma'am. Okay. May nais ka bang sabihin kay Mrs.? Anong pangalan ni Mrs.? Beverly Alonso po, ma'am. Beverly. Okay. Anong yung tawagan nyo ni Beverly? Ga po, ma'am. Ga. Oo. Okay. Ano yung ga na yun? Palangga? Opo, ma'am. Okay. So, ano yung gusto mong mensahe para kay Mrs.? Masasabi ko lang po dun sa asawa ko. Direkta mo sa kanya, Ga. Ga, sana makauwi ka na, masikaso mo man lang ako. Kahit paano, kasama man lang tayo kahit ilang kwan lang, kahit mga ilang linggo lang, na kung man lamang na masikaso mo ko, makita mo na din yung kalagayan ko. Ayun. So, ramdam ko rin nila, no, yung kagustuhan mo na kahit pansamantala makasama mo si Mrs., masikaso ka, dahil alam mo yung sitwasyon nyo ngayon, ano, so siya yung nagtatrabaho para masuportahan ang iyong pangangailangan, especially sa medical. Opo, ma'am. Okay. Sa muli, maraming salamat sa iyo, Rinel, at yung wag mong kakalimutan, ano, yung bilin sa iyo ni Miss LB, kailangan yung kumuha ng referral sa RHU at dalhin sa kanyang opisina. Opo, ma'am. Maraming salamat, Rinel. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang babae sa Ginumatan Albay mahigit 1 taon na raw hindi dinadatnan ng regla. Ngunit dahil sa kakulangan umano ng pera ay hindi niya magawang magpagamot. Ang pagtugon ng Ako Bicol Party List, abangan yan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol tabang ora mismo. Ito naman mga ka-aksyon, mula naman sa Ginubatan Albay, isang babae ang dumulog na sa ating programa upang humingi ng tulong para sa kanyang gamutan. Magandang hapon sa iyo, Lovely Sarongilo. Hello po, magandang hapon po, madam. Opo, Lovely, kumusta ka ngayon? Ayos naman po, madam. Ayun. Medyo okay din. Napakaganda ng pangalan mo, no? Lovely. Ikaw ba ay mapagmahal? Thank you, madam. Ayun. Kasi kung hindi, dapat palitan na yung pangalan mo. Instead of Lovely, dapat ano na lang, Hately ba? Yan. Ano itong iniinda mong sakit ngayon, Lovely? Ano po, kasi madam, almost mag-1 year na po ako, madam, na hindi dinadatnan, madam. Almost 1 year? Almost 1 year na kayong hindi dinadatnan. Hello? Almost 1 year na, Lovely, na kayong hindi dinadatnan, tama? Opo, madam. Ito ba ay first time na nangyari sa'yo na mag-iisang taon na hindi kayo dinadatnan? Opo, first time po, madam. Kayo po ba ay nakapatingin na sa doktor? Hindi. Usually po, madam, hindi pa talaga, madam. Pero ano po, nagpa-transli po ako. May naisyan po ako na may PCOS po ako, madam. So hindi kayo nagpatingin sa doktor pero Transli po. Trans-B? Ano yung yung may pinapasok sa puwerta? Transvaginal examination. May PCOS po. Sa left ovary. So may nakita sa'yo na parang meron kang? PCOS po sa left ovary. PCOS, okay. So, PCOS. Okay. Sa ngayon, ano yung nararamdaman mong sakit? Kasi syempre, merong nakita dyan sa yung kakaiba. So, ano yung nararamdaman mo ngayon? Ano po, madam? Kadalasan po, masakit yung ulo ko. Tapos, yung hindi po ako dinadatnan. Tapos, pabago-bago po yung mood po, madam. So, kumbaga, madam, kahit maliit na bagay, madalas, lagi akong galit. Okay. Dahil hindi na ilalabas yung dumi sa katawan sa paraan ng pagre-regla, talagang yung nararamdaman mo ay laging mainitin yung ulo, sumasakit yung ulo.
So, matanong ko, Lovely, sino yung nag-diagnose sa'yo na posibleng meron kang PCOS? PCOS po, ma'am. Ano po, yung midwife po sa center namin, madam. Tinanong po niya kung ano daw po yung nakasulat sa, sa result po nung nagpa-transb. Tapos pig-send ko po sa kanya. Sabi niya, daw po, PCOS daw po. PCOS, ayan. Alright, so yun yung posible na meron kang sakit ngayon dahil sa hindi hindi regular yung iyong pagre-regla. Facebook, nag-search po about sa PCOS. Doon ko po nalaman na talagang tugma nga talaga, madam. Okay. So, yung mga nararamdaman mo, yung mga parang simptomas, ay sinearch mo sa Facebook at tumutugma doon na meron ka ngang PCOS. Opo, madam. Okay. So, aside noon, wala ka na po bang iniinom na gamot? Walang advice sa'yo yung doktor kung ano yung dapat mong gawin? Ano po, madam, kasi hindi pa talaga po ako, madam, nagpa-check sa doktor. Kaya, ako ako pinag-ainom nga ng bulong. Kaya gusto ko po sana na makapacheck ako sa doktor para, madam, ma-issue ko, madam, kung ano talaga ang dapat kong inom mo na bulong para okay, so ibig sabihin nito, Lovely, sa loob ng mag-iisang taon, panay ka lang, parang nag-guess ka lang kung ano yung nararamdaman mo at hindi ka talaga nagpapatingin pa sa doktor. Opo. Okay. Ganun po, madam. Bakit tiniis mo na hindi magpatingin sa doktor? Kasi, madam, OB training sa OB doctor kasi, madam, nilisaman. Sabi nung ning nagabayad daw po ng 500 for check-up lang. So, parang madam, nanginginayang din ako. Sabi ko, kaya ko manatiis yung pananakit ng ulo, sinintan. Siyempre, madam, sa hirap ng buhay, magiging, kuripot naman sa buhay mo, di ba? Madam. Pero mali yun, Lovely, ito kasi, madam, sa mga pangangaitis ng akos po. Okay, mali yun, Lovely, na pag nagiging kuripot ka, kasi alam mo, importante yung health. Kasi paano mo maasikaso yung mga anak mo kung meron kang nararamdamang sakit? Apo. Dapat i-prioridad mo din yung health mo, para humaba yung buhay, makasama mo at maasikaso mo pa yung mga anak mo ng mahabang panahon. Apo, madam. Okay, huwag paghinayangan yung pera na alam mo ba yung parang yung minds natin ay hindi magparaisip, 'di ba? Hindi tayo mag-isip kung meron tayong sakit, puro na lang pag-aalala. So ngayon, Lovely, meron ka bang trabaho? Wala man po, madam. Nag-aalaga lang po ako nung akas ko, madam po. Okay, so ikaw ay isang plain housewife? Opo. Okay, si Mr. po, ano yung hanap buhay or trabaho? Nagsusungkit ng niyog, kadalasan. Tapos kung ano lang pong extra. Nagsasanggot po ng niyog? Opo, nagsusungkit. Okay. So ito bang mga niyog na sinasanggot ng asawa mo ay sa inyo or? Ay, hindi po. Kumbaga, madam, nagpapabayad. Opo, nagpapabayad lang. Hindi man usually sa amin naman po. Nasa magkano naman yung kinikita ni Mr. sa isang araw or isang linggo or isang buwan? Nakadepende din kasi, madam, kasi di man po mag-araw-araw na may pinagagutian. Kasi kada buwan lang yan, madam. Tapos extra siya kung po yung Okay, so aside ng pagsasanggot ng nyog, meron pa siyang mga ibang extra na trabaho. Pag meron lang po sa kanya nagpapatrabaho. Ilan yung anak ni Mrs.? Pag wala man po, tambay lang sa bahay. Yung anak niyo po, ilan po yung anak po ninyo? Isa pa lang po, madam. Isa? Ilang taon na po ito? Kaka-7 pa lang po, madam. Okay, 7 years old. So medyo talagang bata pa at hindi pa makakatulong sa inyo. Opo. Okay, so paano yan? Pag wala si Mr. nakita, walang nagpapa-extra sa kanya, paano ninyo naitatawid yung pang-araw-araw na pangangailangan? Kumbaga po, minsan, pag medyo malaki yung kita niya, nagsisafety po ako ng madam, tapos binagalaan ko po sa, may po, kaya kami, may trutindan kami.
pinagalaan ko po dito. Tapos pag wala po siya trabaho, dito po kami nagkakuha ng pangay po naman. Tapos pag meron naman, babalik ko na naman, madam. Ano lang po sa madam. So meron po kayong munting tindahan na kung saan doon nyo po inilalaan yung sobrang pera para meron po kayong napaparolling. Opo. Tapos pag medyo gipit, may makukuha po kami. Okay. So sana naman, Nay, pati sana yung pagpagamot po ninyo ay nailaanan po ninyo din. Opo. Pero dahil nga sabi mo sa hirap ng buhay, mas pina-priority nyo po yung pangangailangan ng anak ninyo. Opo. Ito po bang anak nyo, Nay, nag-aaral na? Opo, madam. Nag-aaral na po. Grade 1 na po. Grade 1. So, pero sana, Nay, ay gusto nyo po talaga, kahit pa noon, gustong-gusto nyo na talagang magpasuri sa doktor? Opo, kasi medyo nagtakot naman po ako, madam, kasi baga po, mag-atang taon naman, baga po, madam, lagi talaga ako pinag-arigla. So, gusto ko talaga, madam, na mapakataan siya. Okay. Nababanggit nyo kanina na nag-search po kayo, nag-search kayo sa internet patungkol dito sa sakit na itong PCOS. So, sa pag-research po ninyo, ano daw po itong PCOS na ito? Nakakatakot po ba itong uri ng sakit? Sabi nila, nawawala, hindi siya, madam, usually nawawala ko, madam, mga parang, madam, mga bilog-bilog sa ovary, di ba po ito nawawala. Pero, sa mga sintomas daw, madam, pwedeng mawala kung nabubulong. Ayun. So, kaya tinanong po kita niya na, ma'am, dahil aside po doon sa alam nyo kung ano yung sakit ninyo, alam nyo din po yung posibleng mangyari at kung ano yung pwedeng gawin. At least, alam po ninyo, ang kulang lang po talaga sa inyo ay perang pangpadoktor. Okay. Ang tanong ko ngayon sa inyo, Lovely, handa ka na ba na magpasuri ulit at dumaan sa proseso para sa gamutan mo? Opo, madam. Okay. So, dahil dyan, Lovely, makinig ka, ilalapit na natin itong kagustuhan mo na mapatingnan sa doktor. Nasa kabilang linya sa muli ng linya ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po sa muli. Yes po, magandang hapon ulit, Ma'am Remy, and kay ate, magandang hapon din po sa kanya. Okay. Ma'am LB, si Lovely ay maghahalos 1 taon na pong hindi dinadatnan ng regla at wala daw po siyang pera para magpatingin sa doktor. Nangihinayang siya sa 500 pesos dahil kulang na kulang nga din daw ang kanilang kita sa pang-araw-araw. So, maari po ba nating matulungan? Maari bang matulungan ng Ako Bicol Party List si Lovely na mapasuri po sa doktor? Yes, dito sa atin po naman, Miss Remy, wala pong binabayaran ng lahat ng pasyente sa check-up. Lahat naman po ay libre sa atin sa BISMC, huwag ka lang mag-private private room or private consultant. Ang kailangan nilang pumunta dito para magpa-check up sa OB natin para malaman kung totoo talagang meron siyang PCOS. Okay. So, kailangan niyang talagang pumunta dyan para itong kagustuhan niya na mapasuri sa doktor ay mangyari na. Miss LB, aside of that, ano pa po yung mga prosesong kailangan pong pagdaanan ni Lovely para naman po ay ito pong tulong o libreng serbisyong medikal ng Ako Bicol Party List ay maasahan na po nitong si Lovely? Yes, mayroon na po siyang referral o kung dati na siyang pasyente sa atin, meron siyang referral, dalhin na niya sa triage. Dito po sa atin sa BISMC, sa OPD section po, sa OB, mati-check upan po siya, malalaman natin kung meron mga laboratory test na dapat gawin sa kanya, kung meron gamot na dapat ibigay, and kung ano pang pwedeng gawin test sa pasyente. Malalaman po natin yun, meron na po siyang check up sa atin. Lahat naman po ng available na test, available na gamot, ibibigay po natin sa kanya ng libre. Wala siyang babayaran. Ayun. So, either si Lovely ay inpatient or outpatient, andyan po yung tulong ng Ako Bicol Party List. Yes, Miss Remy, hindi po nawawala ang tulong ng Ako Bicol sa mga nangangailangan ng tulong. Huwag po silang magpabiling lumapit sa amin dito sa Ako Bicol Health Desk. Nandito lang tayo sa AJ3. Madali po naman dating makikita kaagad. Lapit yan sila sa kailangan ko ano yung mga kailangan nilang tulong. Opo. Miss LB, sa mga kababayan po natin na nanonood ngayon, nakikinig, na gusto din pong lumapit at humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List patungkol po sa medical na assistance, ano po yung dapat nilang gawin?
Dito po sa atin sa BRSMC, meron tayong health desk dito na ako, Bicol Party List. Sa opisina po sa Embarcadero, 2nd floor, meron po tayo. And then, huwag po natin kalilimutan, pag pupunta po tayo sa hospital, huwag po kalimutan lagi ang valid ID. Kasi yung mga medical records naman po, nasa hospital na kaagad. Yung valid ID po, kailangan natin lagi po para sa mga medical assistance. Okay. So maraming salamat po Ma'am LB dahil tuloy-tuloy po yung pagbibigay ng tulong ng serbisyo ng Ako Bicol Party List sa ating pong mga kababayang mahihirap. Maraming salamat Miss LB. Maraming salamat po and God bless. Ayan. Balikan natin si Lovely. Hello po, madam. Napakinggan mo si Miss LB. Apo, salamat po Miss LB. Ayun. So handa ka na? Apo, handa na po. Okay. Ano yung una mong gagawin para itong tulong ng Ako Bicol Party List ay talagang makuha mo na, Lovely? Ano po yung reseller po, referral. Very good. Ayan, so talagang nakikinig ka, Lovely, at nakikita ko talaga yung kagustuhan mo na ikaw ay mapasuri na sa doktor. Maraming salamat, Lovely, at sabayan nyo din po ng panalangin na sana ay gumaling na po kayo at itong sakit po ninyo ay mawala na po sa inyong katawan. Salamat po, madam. Okay, maraming salamat. Yan si Lovely mga ka-aksyon. At kanina, si Ma'am LB Sedeño ng Ako Bicol Party List. At iyan ang kwento at hinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... Ayan mga ka-aksyon, papalapit na ang Pasko dahil 29 days na lang at Pasko na. Advance Merry Christmas mga ka-aksyon. At hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.